Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Buhay mga kabeli. Yan, shout out Tita Lita. So mga kabeli, yan may event tayo Mabalakot, Pampanga kay Tita Lita. So pan dinner to. So alis kami dito ng 1. Pero napalambot na natin mga baka. Marami-rami itong lulutuin natin, Michael. Marami po. Yan, kasama natin si Janjan. Yan o. Ayos. Yung mata dyan, punas. Yes. Yo po. May iwang again. Saka upo dyan. Sige, saksak ka. Okay mga beli, samahan nyo kami sa araw na to. Yan, God bless sa lahat. Thank you, thank you. Japol, ano na? Okay mga beli, samahan nyo kami. Bibiyahin na kami. So 1 PM. So dinner time naman. Thank you. Nabutan tayo ng malakas na ulan. Pahinga tayo. So si Google Map, pinapadaan pa tayo ng NLEX. May naman kaya to? Hindi ko na-check po Yun, meron pa. Nandito na tayo sa destination natin. So subdivision po to. Yan. Lita-lita. Mag-limit na rin tayo. Ito na. Ano yung mga po.
sabi ka. Ngani? Sabi ka dyan. Hello po. Hello po. Naligaw po kami. Punta kami sa Marky. Marky Mall naman yan. Pumasok tayo. May daan din pala yun. Di pag diniradyo mo, kamag dito pa lang yung daan. Pinaikot pa ako ni Waze, pinadalang pa ako ng NLEX. Kaya ni NLEX pa kami. Opo. Kasi pagbasa namin doon, sabi ni, di ba, Ay po, ay Galgap. Ay po, ayun po. Okay. Galgap. Galgap. Pada na ba, Bob? Ayun lang, cake. So yan mga Beli, nandito na tayo. Yan. Si Tita Lita galing din po na US. So kauwi lang. Tapos ngayon birthday ng kapatid niya. Happy birthday. Ayan. Kuya Lito. Yan. Yan dyan. Tama? So Lita daw. Si Ate Lita. Tapos ayan, subdivision to mga Beli. Yan, isang ano din dito sa Mabalacat. Isang kilalang subdivision dito sa bayan ng Mabalacat. Yan o, may binibentang bahay mga kabelyo. Sa mga interesado. Sigurado ako may alaga to. Ang ganda ng bahay o. Rush sale. Yan o, Tita Marie. Bye. Kaya lang Mabalacat. Di ba dyan? Ayos? Thank you ka muna, Tita Lita. Thank you po. Yan, may pasalubong t-shirt saka Crocs sandal si Tita Lita. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Mata-mata. Yan. Ay, yan na. Salamat nga pala kay Ate Cosme. May pa-birthday kay Janjan. Thank you po. May pera ka, 500. Mamaya bibigay ko, Ate Cosme. Nakalimutan ko na dyan ah. Ito, Doña Anastasia Subdivision, Camachilis, Mabalacat, Pampanga. Pasok na tayo dyan. Nakaset na yung mga kabeli. Tuwan-tuwa ka na naman. Si Janjan, tuwan-tuwa pag may yun eh. Hello, boss. Kumusta po kayo? Ayun. Ay, sisig yan ah. Sisig ni Aling Lusing. Sisig ni Aling Lusing. Di ba dito yun? Angeles, di ba? Angeles Crossing. Di pa na. Masarap pa to. Sumikat si doon yung maman eh. Yun mga belly sisig oh. Dami. Ano yan, batok or pisngi? Pisngi. Kasama tenga ano. Pero hindi kasama yung dila ng baboy. Hindi yung sinasama. Ay, tita, hello po. Ayos. Yan, mga na. Luto na. Okay. Ay mga belly, nagagayak na yung mga kabeli natin. Ay, yaka lang. Kuya, ano pala pangalan? Nakalimutan ko. Nelson. Kaya Kuya Nelson. Ronald. Carlito, Patawaran. Angelito Patawaran. Bakit po naka-uniforme kayo? Company po kami. Company. Okay. Kami po yung mga trabador nung Kapatid. Sino ba may birthday, Kuya? yung kapatid niya. Si Lito Garcia. Lito Garcia. Lalaki po ano. Yan. Yan, shoutout po. Happy birthday Lito Garcia. Thank you, thank you. Saludo. Thank you po. Ang construction company ang business niya. Game? Game na. Game na. Game na. Yan, shoutout Kuya Lito. Kala ko kanina babae. Ang ginagawa mo dyan, anong pinapaypayan mo? Mga bangaw po. Mamalangaw. Hindi, may puno ng mangga dyan eh. Ang diskarte sa bangaw, kuhanin mo, huliin mo. Tapos po. Kuha ka ng paso. Paso.
Tapos didikdikin mo yung paso. Pag naging pulbos yung paso, lalagyan mo sa mata, tapos paliparin mo, hindi na makakita. Oh. Tama ba yan, Poy? Tawa ka, Poy! Opo, Ilang video ka nawala, ha? busy po. Busy? Sumakit ulo. Tapos linagnat si Jepoy. Yun, dahil yung klima, pabago-bago. Minsan nasa daan kami. Mainit. Normal, mainit sa umaga, tanghali, pagdating ng gabi. Maulan po mga kabeli. Ano? Maulan po. Parang galit yung nasa dulo. Makalam pong galit. Ha? Nasa face mask mo. Ito, bali itong red bell and green bell. Hindi, isang cut lang. Ako na bahala. Kasi may gagawin ako dyan eh. Ito na mga belly, ganyan yung instruction na binibigay ko. Yan na bawat isa sa kanila, pagkatapos nilang i-set up tong ano natin, mobile. Yan, binibigyan ko sila ng kanya-kanyang trabaho, lalo na pag catering. Itong dalawan to sa gulay, si Stainless sa Kasingo, si Jepoy sa lahat ng karne. Siya yung nagpe-prepare para sa akin. Ako kasi, ako yung tagaluto eh. Kaya mo ko. Si Michael, anong ginagawa mo, Kel? Ha? So si Michael, siya yung nagagayak ng mga sauce, kagaya ng mga cornstarch, harina. Siya, sa kanya naka-charge yun. Tapos si John Paul, bago kami mag-set, siya yung nagdi-display ng mga kailangan ko doon sa loob ng cubicle. Tapos si Jan, siya yung taga-sayaw. Tama ba yan? Opo, sayaw nga ako dyan. Jan. Sample. Ayan o, Tita Lita. Hello, Tita Lita. Ayun, Tita, saan kayo sa US? Sacramento, California. Ayun, thank you po. Hello, my kids. Ayun. Thank you. Okay mga bele, start na tayo. So nagpapakulo na si Jepoy ng pork ribs. So yung lulutuin natin, lahat to mga bele, tig po 4 kilos. Di ba dyan? Ano yan? Walang laman. Hirap na hirap si Michael, oh. So mga bele, yung peanut na gamit ko, yun yung puro na nabibili sa palengke na ginigiling lang. So, ang lulutuin natin is cameraman, ano lulutuin natin? Kare-kare? Cordon bleu? Mixed seafoods? Ha? Tapos chicken barbecue mga berry, meron tayo. Yun. Alin? Oo. Oo. Hugasan mo yan. Ikaw? Nahugas po lahat ng Nahugas na. Yan. Tikman mo kumangang. Yan, tigil. Okay mga Beli, game na tayo, John Paul. Sir Lito. Yan mga Beli, nandito na si Sir Lito. Happy birthday po. Kabeli po, nandito. Dito para sa birthday Opo. mo. Special day. Opo, ayan. Parang lumaki yata. Ilan taon na po kayo dyan, Sir Lito? 56 na. 56, bata pa. Hello po. Ano yun? Anong chef? Alam mo lang Opo. Wala siya kalam. Opo. Nagulat siya. Opo. Ayun, mga start na tayo. So time check tayo. Alas 3:58. So in 1 hour kailangan may mga luto na tayong pagkain. Dahil ang target time is 5 to 6. Yan. At least tapos na tayo. No. Ayos yan. Thank you ka, Tita Lita. Thank you po, sir. Tita Lita, thank you. Thank you po. Happy birthday, Tito Lito. Beli cooking oil. So unahin na natin yung kaldereta mga Beli. So
Kaya mga beli, gaya ng dati, sinasabi ko, pag baka, automatic naka-pre-cook sa bahay. Kasi medyo may katagalan natin lutuin yan. Gulay dyan! Carrots, saka patatas. So mga beli, pipritoy lang natin ng konti. Tapos, yan na, satayin na tayo. Bawang sibuyas. Balikan natin, cameraman, ilang minuto? Mga 5 minutes. 5 minutes mga beli, balikan natin. So start na tayo sa chicken barbecue. Mga beli, ito na yung ating ano to, cameraman? Patatas tsaka carrot. Patatas and carrots, mga beli, bawang. Sibuyas. Sarap ba to? Sarap po. Oo. Hindi nga. Ayaw sa akin. So mga beli, ito hatiin natin kare-kare and kaldereta. So mga beli, naka-pre-cook na to. Ibig sabihin, luto na sa bahay. Pinakuluan ko na sa bahay. Toyo, yan. Soy sauce mga beli. Toyo, toyo. Nandyan. Red bell. So mga beli, maglalagay na tayo red bell. Mga beli, ito yung pinagpakuluan ng baka. Susunod. Tomato sauce. Nasa yung tomato sauce, rino, queso. Tomato sauce mga beli. Black pepper. Rino. Ano ni dyan? Saka daw ka rin. Tapay. Black pepper. Sige, sago. Janjan, keso. Ha? Okay, natok si Janjan mga beli. Keso. Sige lang po. Mga beli, maglalagay tayo ng gatas. Ha? Halo-halo. Halo-halo.
Ay. Itlog. So mga beli, tatakpan lang natin to. So in 5 minutes, so, mga 10 minutes hanggang sa lumambot yung patatas and carrots. So ganyan itong kaldereta natin. Titikman na ni Dino. Jan Michael. Ayaw ka dyan, ayaw ka. Ayan, yun o. Okay mga beli. Okay mga beli, chicken barbecue, mamarinate muna natin. Ay, Ano na eh, toyo. Beli, ketchup. Ano eh? Ano mo? Bayo mo, asukal, kape. Kape daw sabi ni Jan. Coffee? Kopi! Coffee. Beli, black pepper. Yan, dadagdagan natin. So mamaya mga beli, yung pinagbabara nito, tatanggalin din natin. So imamarinate natin siya at least siguro mga ano, ilan? Ha? At least mga 30 minutes mga beli. Tapos yan na, tulad ng ginagawa ko dati, susutayin natin siya sa star margarine. Papasugin lang natin lang sa loob mga beli. Buti uminto yung ulan mga beli, lakas ng ulan kanina. Lakas na. Basa ka? Na? Ay, takip, tabi mo muna ta. Kel, lagay mo muna doon sa isang lamesa sa likod. Mamaya natin nung aanin to. Okay mga beli, balik na tayo sa ating kaldereta. So ito na yung kaldereta natin mga beli. Konti pa. Michael, tikim. Ayaw ka rin ka. Jan, tikim. Wala. Pandereta. So malambot na yung carrots saka patatas. So titikman na lang ni Jan and Michael. Yun. Tama, Paul, tabi kayo. Mainit. Yun. Pandereta po, mga kapatid. Naman po. Ano? Ano dyan? Sarap po. Sarap. Sarap po, masarap din po, masarap. May sili. Sarap po. Lagyan pa ba natin ng sili? Okay mga beso, natin yung kaldereta natin. Yung kutsara, titikman ko din. Ayan po. Ayaw yan. Okay, bagot eh. Mga beli, tikman muna natin. Pwede mo. Kaldereta. Kalderetang baka. Baha. Sarap. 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 Mga beli, masarap na. Kanin ng kulang. Diyan. Okay, 1-0 mga beli. Sabi mo kailan naman, gising na siya. Sabi mo tawag ko siya. Yes. Daan ka na lang sa kabila. Nakalakpas. Kasi sarap yan. One down. One down, tita. Okay. Oh, Belly, one down. Oh, kabeli. One down. Dito na lang sa gate.
mga beli, kaldereta na tayo. Ay, kare-kare. Kari-kari. Garlic. Kaldereta pala yung natapos natin. Bawang, sibuyas. Mabakan na beli. Nabili, sumsnak. Peanut butter. Black pepper. Aswete oil. Bili, ebab. So yun na mga bili, may kare-kare na tayo. Naka dyan. So dito naman mga kabili, habang pinakukuluan natin yon, magpapakulo na tayo ng ano ni? Balisenas. Tingnan. Nagpapakulo na tayo ng gulay. So ipa-plants lang natin ito mga ben. Okay, mga beli, ito na yung kare-kare. Okay, titikman na ni Jan. Saka ni Michael. Michael! Yan, may tayo. Ibang muna natin mainit. Good afternoon, nanay. Yan po mga kabeli. Dapat na po. Yap. Opo, si nanay mag-ito. Nanay, ayun yung camera ko. Thank you po. Oh, am I beautiful? Hello. Yan. Anong name, Nay? Anong name po? Ako, Reni. Nanay Remy, yan, shout out. Padilla. Anak ko yung pala. Opo. Opo, si Adelita. Siya nagpunta sa akin, sabi niya. Si Mami sabi niya, alika mo bukas. Medyo na. Opo. Pinipini mo. Children. Opo. Meron pa din. Oh, sige na. Opo. Thank you. Mga beli to down.
mga beli, seafood mix na tayo. Habang nagde-fry si Michael ng ano tawag dyan? Spare ribs. Ayan mga beli. So kuha lang tayo ng konting mantika. Star margarine. Bawang. Sibuyas. Ipon din, banat. Ipon, saka Alimango. alimasag. Alimasag. Limasag. Ito. Mga beli taong, sipot leg. Sagip din, sagip. Beli magdadagdag tayo ng star margarine. Asayaw-sayaw guys. Asayaw-sayaw. Michael, lagay mo yung puset. Ba, ano yan? Ang takip yan. Bili, takpan natin in 5 minutes. Michael, takip. Kaway. Ha? Nakaway. Ano pa? Malamig pa. Beli, malamig pa yung mantika. So, mamaya. Kaya mga beli, maglalagay na tayo ng gulay. Ayun, may pahapon na puset. Onion mga beli. Carrots. Red bell. Yan, pwede ka na maglagay ka. Pagkawa ng cornstarch, oyster sauce. Beli, dalawang boteng sweet chili sauce. Andar. Kung gumamit ka ano doon? Ha? Gumamit ka doon to? Beli, konting brown sugar. Takpan mo. Sabi ko lang po eh. One start, no? Kaya mga beli, cornstarch. Yan, to the rescue si Jeboy. Natatawag si Michael magprito. Umuputo. Mga beli, cornstarch, maglalagay tayo. Kutsara, dalawa. Ha? Natok si Janjan mga kabili.
Okay, tikim ang time. So mga kabeli, patitikman na natin kay Michael. Yan po yan, Michael. Sibuyas sa akin. Ah, Sibuyas. sibuyas. Okay po kami mga kabeli, sibuyas ang sa akin, pusit sa kanya. Ang harap mga kabeli. Hello boy. Ano sa mga kabeli, sarap. Masarap sibuyas. Ang gusto mong pusita. Mga kabeli, pagbigyan natin si Michael, bigyan natin ng pusit. Oh, kakaingit. Mga kabeli, nagtatampo si Michael, bigyan natin pusit. Yun na. Mga kabeli, pusit. Mga gusto mo pa animasa, got ipon. Okay, ang sarap po mga kabeli. Okay mga kabeli, nakatatlo na tayo. So, ano pa boy? Tatlo na lang. Lapu-lapu meron pala. Okay mga kabeli. Ano nagagamitan mo? Okay na yun. Saan na yun? Nangawit ka na ka? Oo. Last one. Okay, finish. Abel, nakatatlo na tayo. Ayos po mga kabeli. Ito na yung unang batch natin, cordon bleu. Hey mga kabeli, work trip. Spirit. Kabeli, mga kabeli. Michael, nung nasa restaurant tayo, ilang order na spirit sa isang araw ang nagagawa Marami natin? yan siya, pero mga ulo sa restaurant. Very. Layo na sagot mo. Marami na ako. Ilan nga? Eh, hindi ko nga, kalimutan ko na eh. Agad na eh. So mga kabeli, yan ha. Itong spare ribs na to, isa rin siya sa mga naging specialty namin sa restaurant dito. So, yun. Ano to? Red bell, tsaka onion. Red bell and onion mga kabeli. So, parang susutay lang natin ng konti. Kukuha lang tayo. Pagtatapis natin mga kabeli. Michael, banat! Very. So mga kabeli, 4 na kilong pork ribs. Boss, Michael. Boss. Oh. Lagay mo na tol. Sweet chili sauce mga kabeli, 2. Oyster sauce. Yan, sarap. So mga kabeli, imimix lang natin ang imimix hanggang sa kumapit yung pinaka-sarsa natin. Tapos okay na, quality na yung lasa nito mga kabeli. Ito mga kabeli, kahit hindi natin patikman kay Michael, sigurado, okay na yung lasa nito.
Gusto mo ba tikman, Ken? Laman daw, laman. Kaya, cameraman, tutok mo. So mga belly, okay na to. Lating. Game. Ribs. Nakasan sa restaurant. Loko. Kailangan talaga hindi mo maano lang. So mga belly, start na tayo sa chicken barbecue. So ayun na. Belly, ito shortcut ng pagluluto ng chicken barbecue. So ayan, hindi na natin i-grill. So usually karamihan ng chicken barbecue gini-grill. So butter mga belly. Sarap, papa. Tangkad. Star margarine pala, hindi butter. Nakaraan nabanggit ko yung star margarine. Ay, nabanggit ko butter. Sorry. Wala na siya. Hindi, iba yung butter sa star margarine to. Yan, pampataas. Pampatangkad ton. Pampatangkad. Michael, manok. Yan mga Berli. Lulutuin natin yung chicken dito. Manok. Ready. Okay mga Berli, tatakpan natin in 20 minutes. Okay na to. Kaya mga Berli, ito na yung ating chicken barbecue. Ayan, sarap mo. So mga Berli, imimix ko na yung pinang-marinate natin kanina. Mga Berli, magdadagdag ako ng ketchup sa konting toyo. Toyo, asukal, ketchup, pag idadagdag natin. Okay mga Berli, hintayin na lang natin lumapot yung pinakasarsa. Michael, kutsara mo. Titikman na ni Michael. Saka ni Janjan. Sapaton. Janjan and Michael. Sino pogi sa inyong dalawa? Ako. Okay ka rin dyan. Mga kaberi, chicken barbecue. Masarap. Tap. Talaga naman Yun. masarap eh. Sarap po mga kaberi. Parang wala akong tiwala kay Michael mga kabeli.
Tikman din natin. Sarap mga kabeli. So hintayin na lang natin bumaba yung sauce mga kabeli. Pag lumapot na to, okay na to. Ayan mga kabeli, sa mga naghahanap ng grill mark, meron po yan. Okay, may chicken barbecue na tayo mga kabeli. So ayun, hindi siya ganun katamis. Yung iba kasi usually napakatamis ng chicken barbecue. Dapat ito, balance na ito, tamis, salad, sa konting asim nung tamis, ketchup. Yun na naglalaban dapat na lasa na ito mga. Okay, meron na tayo chicken barbecue. Hintayin lang natin to. Plating ulit. Napakabango na chicken barbecue mga kabeli. So yan mga kabeli, roast beef. May tutorial na tayo dito sa ating video. Kung gusto nila matutunan, roast beef. So in-oven natin to mga kabeli. Dumaan siya ng turbo. Mushroom slice. Ang tawag dito, Jampon? Slice mushroom. Okay. Ito na yung kahit So mga kabeli, meron tayong dalawang lapu-lapu. Yan. So ito pinaluto lang mga kabeli. Sinabay lang natin sa luto natin. Sweet and sour, lapu-lapu. Lapu-lapu nga. Ang lalaki mga kabeli oh. Grabe. Okay mga kabeli, piprituhin lang natin yung dalawang lapu-lapu. May isa pa rito. Ito yung isa. So, tapos gagawa natin ng sauce na sweet and sour lapu-lapu. Ayos, on the spot. Mga bebe, ito na yung ating lapu-lapu. Pagkita mo pa. Mga bebe, pag hinihintay natin to, gagawa na tayo ng sauce. Red sauce tayo mga bebe. All start kailangan ko. So mga bebe, cooking oil. So mga bebe, ito yung alam kong ano eh. Ito natural na sauce ng sweet and sour. Suka, ketchup, sukan. Yun lang. Or konting paminta mga bebe, maglalagay tayo.
Ketchup. Brown sugar. Yung luya. Sa mga bili, nakalimutan ko yung luya. So lalagyan natin ng luya. Okay. Sa mga bili, magdadagdag tayo ng tubig para dumami yung ating sauce. Tapos, okay na siguro yung napula-po natin. Nabili, cornstarch. Nabili, titikman na ni Michael. Shout-out. Ayan. Sweet and sour sauce. Sweet and sour sauce. Lagi nyo po ito nakapanood. Baka gusto mo, lagyan ko pa ng lapu-lapu. Sarap mga kabeli. Oh, lalagyan ng lapu-lapu. Yung totoo, masarap, matamis. Kulang sa ano? Sa tamis. Very kulang sa tamis. Kasi sabi ko alam mo Michael, tikman natin. Kaya, puro ka si sarap eh. Very brown sugar. Yan yung charatan. Magahit tayo ng suka. Yun, sarap. Naka-ready? Sweet and sour. Very na-ready ka Red Doors. So, nakakita na Red Doors si Michael. Okay mga beli, okay na yung sweet and sour sauce natin. Yan, kayo na bahala kung paano nyo i-adjust yung lasa. So yan mga beli, ito dumikit do sa mismong kawali. Ito, na walang mantika. Hindi kasi siya lumubog do sa pinakamantika natin. Pero ito, babad sa mantika, ito lang ang hindi. Sauce na tayo mga beli. Ganda mo kuha, Jampol. Yan ang tinatawag na sour and sweet. Okay, nakaisa na tayo sa ating sweet and sour lapu-lapu. Alam po yung mga pangalan nyo eh. 2, 4, 6, 7. Itong sisig, ganyan ako ng tayo. Isa pang kandila dito. Isa pang kandila. Sorry. Yun sa kabila, lagyan natin. Kaya lang yung nilagyan to. Walang lalagyan siya.
Kaya mga belly, last na to. So, last na lapu-lapu. So, tapos na tayo magluto. Rest lapu-lapu. Ayan na po mga belly. So mga belly, estimate ko rito nasa 3.5 hanggang 4 kilos ang isa. Laki no? So mga belly, tapos na tayo magluto. Hello po. Ayun. Ay. Ayos. Thank you po, thank you po, thank you po. Isang bagsak, happy birthday kay Kuya Lito. Happy birthday to you. Alright. Thank you, thank you. Birthday, Namu. Namo. Thank you po. Ha? Ay, magbawas na kaya. So dami ding handa ni Kuya dito mga belly. May minudo sila. Pero karamihan sa atin ng luto, spaghetti lang hindi. Saka yung minudo. Ayos na dyan? Ano? Yes ba? Hindi ka pa TikTok, TikTok ka muna. Ay, may ganun ba? Kailangan nakatayo. Ayun. Tita Cosme. Ini. Thank you po. Cosme. Tita Lita. Tita, thank you po. Ayun. TikTok ka. Dito. Matagal. Cute ni Jan Jan. Pagdala na lang kita ng pagkain mo. Without seat. Gusto mo ng lapu-lapu? Ano po? Sarap ng luto ni Chef. Sige po. No, sisig. And then, rice. Kung hindi ko alam lutuin ito. Pinaluto kay Chef. Kaya. Ano na kasi? Sweet and sour po. Lapu-lapu. Sige pa mo balong... Bumalik ka na lang, no? Kapag gusto mo pa. Masarap ito, luto ni Chef. Sarap ng isda. Galing silang Arayat, USA. Wala ka makakaganon. Ikaw, anong pangalan Chef nito? na mabait. Kaler? Ball. Ay, Kabeli team. Koy, kuha ka na. Sige po. Serve yung sarili mo, Ben. Thank you guys for coming. For cooking. Thank you din po. Kaler. Na ano na ito sine? Spare ribs po. Spare ribs. Apo. Matigas ito. Kay mami maalis yung posisyon niya. Gagalitan na ito nung... Masarap lahat yan. Tikman nyo na. Babalik na lang tayo. Ito. Koy, Koy. Kuha ka na lang. Asa si Clement, susubukan ko na lang, ha? Koy, Koy, oh. Ay, subukan na to. Thank you, mom. Ang baso mo, ha? Sige po. Sige po. Dad! Pakiano mo si Clement? Ito po yung sauce naman. Pag ganun po ka na, ayun, oh. Doon kayo maglamya sa Clement, ha? Oo. Kabila. Subukan mo. Ayun, ayun.
spaghetti. Pababa. Yan ang masarap. Walang galing. Walang naman yan. Malaman. Anong gusto mo, Clement? Kanin? Tayo lang. Family. Dito ka. Dito. Doon tayo sa lamesa doon ha. Anong ulam? Balik ka ba? Tanungin mo yung aso na naman ang ano niya dad. Nakatigil kayo niyan. Oh, makikita yung malaking ha. Malaking yung subo, no? Dito ha? Huwag naman, manok, chicken. Ano yung kuya dyan eh? Kabeli po. Kabeli. Ano po yung ano? Tapos, konting ganito ah. What you see? Kuha ka na na. Bibigyan ko lang chicken. Dito ka na. Kabeli, Okay na? Opo. Okay na ito? Opo. Dad, bigyan mo siya ng chicken. Gusto niya chicken, ha? Doon tayo. Yun. Sa lamesa, doon sa Upo ka lamesa. doon, oh. May... Koy, Koy. Koy. Halika rito. Ano gusto mo? Halika. Ha? Pwede ka rin? Ay, Likot ka doon. Ikot tayo dito. Yan, likotan kayo dyan. Halika na. Huwag mo muna. Paro, mas kapit yun. Mamaya ka pwede naman nakakatras ng pilihan. Nabigay yan. Wait lang. Si Papa niwal. Papa niwal. Huwag na nag-ibon ka. Ay? Kapag isa lang, okay na. Huwag na lang ng pasto. Wait lang. Pasa ng bibi ate? Favorite ko sana si Papa. Alam mo naman yung pasasabi mo kumain niya. Sa aming bamban. Ay, kanya. Baliktad din. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Si Papa na. Sayang. Yan o. Ay, tayo. Maubos mo. Ay, tagad. Hindi mo na mahintay. Hindi ba sa akin nakasusap mo? Kasi daw, para daw makikita ng malaki. Asan yung inumin natin? Wait lang, baka matagi. Mag-rice ka? Tsaka... Ano kayo? Kainin mo. Hello. Punta doon sa ano na? Sabi ano? Magkanin ka na? Ako ka na ito, magsando ka na siya. Masyadong marami. Balik. Sir, yung po daw ano, security guard. Sweldo. Diyan ano yun eh? Roast beef po. Baka kaya po kanya. Oh no! Oy, kaming dalawa ni Chef. Ito si my favorite chef. Ito. Hello po. Hello. From Arayat, USA. Yan. Arayat and USA. Yan, Tita Lita. Siya yung madalas ko Arayat, rin USA. banggitin. Birthday ng kapatid. Baka may gusto ko siya ito, Tita. Shout out sa mga anak ko, si Jennifer, si Rene, si JR, mga apo,
si Cole, Angelique, and Jax. Yan. Si Joy. Cora, my sister. Yun, thank you, Sige, tita. thank you. Kain Kain na. Ay, kainin na tong. Ay, wala naman dyan. Makatang yelo ka. Kain lang. Para ka Si Dandy pwede. Yeah. Masarap po. Masarap. Sarap po pagluto ninyo. Ayun, thank you po. Sarap kuya. Thank you po. Hello. Ayun, nagkita rin tayo dito, ano? Sa Philippines. Opo. Kumain ka lang kuya? Oh, Sarap ang luto mo. thank you po. Hindi po yung may chef po kami down. Buka na dito. Yun. So yun mga Beli, pauwi na tayo. So babatiin lang natin ng happy birthday si Kuya Lito. Happy birthday Kuya! Thank you, thank you. Maraming salamat. Sana po napasaya namin yung birthday niya. Thank you. Thank you! Isang bagsak mo na para kay Kuya Lito. Happy birthday to Yun, thank you, thank you. Yan, si Ate Lita. Thank you po. Welcome! Oh, isang Shout ba? out Essence! Ayun, thank you po. Kalimutan ko siya. Tita, magpapaalam na ang Team Gabelli. Biyahe na kami. Salamat Ingat po. kayo, thank you Ayun. for coming. Tito, thank you po. Okay mga Beli, huwi na tayo. So, tapos na yung ano natin. Yan. Thank you. Thank you po.